Guys, nyapit ko karon dire sa dagat. Maglaag ta karon dito sa Upper Hasaan. Atong suroyon nilang plaza karon ug atong old church nila. So tara, let's go. Sa Upper Hasaan. Alright. Hapit sa dadre sa ilang plaza. I love Hasaan. Wow. Church sa likod. And the Topikas na ilang munisipyo dito. Plaza nila. Basketball court. Volleyball court. Pikas. Ilang plaza guys. Ito gadulag baseball oh. So dire na misaw na guys ito. Sada kayo dire ba kay luag baseball pag it's 3 PM. Parking area. Dire day sa Hasaan guys, dagan sila tourist spots dire like Sagpulon Falls, Agutayan, White Island, mga beach, klase-klase nga beach and mga resorts. Napod sila hotel and many more. So lag mo dire sa Hasaan guys if gusto mo tourist destinations ba. Tara. Mo nilang old church oh. Aro. Wow. Sada ba? Ano ito dire guys? Wow, padagay ng church oh. Immaculate Conception Hasaan Parish.
Oh. Yun na yun yung reason. Sada gyapon siya, old house. Murag kuan. Nalay aircon. Tara. Nagdula baseball. Tinggawas ng mga estudyante. Ba, wala. Was balik ta road trip. Ay tinggawas na sa mga estudyante guys. Dahil lang yung school St. Mary's. Okay. Dire sa tato naan guys. Time check, it's 4 p.m. Mga tinggawa sa mga estudyante. Ano dire Hasaan Misamis Oriental. Ay, Hasaan National High School. Manito na ni Paubos. Paubos. Highway. Ano, Bikas na? Balik lang ta. Ha? Hasaan Community Hospital. Community Hospital. Balik sa public market. Ito pa ng public market no. Di rin siguro. Kani ba? Or ito pa speakers? Pwede mo na yung diretso. Diretso lang sa ta. Mo naman din eh. Diretso lang sa ta. Shout out din ko sa akong mga classmate nga taga Hasaan, si Edith and si Sandy. Shout out sa inyo dia. Kumusta man mo? Nami dire. Fico Lower Hasaan. Nami Lower Hasaan. Kasa na may kabot guys. Ayaw ka lang naman yung Paubos sa Puday na. Asan yun? Dito to speaker sa itong isa. Ay, katong Hasaan no. Katong na ay ikuan diya. Mo lagi yan. Ito lagi. Kinana. 4 minutes naman.
Okay, go. Go. Oh, go. Alright, sige. Back on the road na. Alright guys. Wala ta nakagi diri sa wala oh. Kani oh. Kani nagigawasan sa auto. Dito na akong plano mo agi. Kaso diri matas pikas na kwan. So diri na lang.